We are created in His image. So mga kapatid, kahit na anong naranasan mo, kahit na anong naramdaman mo, mga kasama, hindi yun yun, disenyo ng Diyos eh. So kaya, mga kasama, we are created according to His image. It is our identity. So ano yung gusto ng Panginoon sa bawat isa sa atin? Gusto kong ibalik ito. It is all about rulership. Pakisabi, rulership. So ang gusto ni Lord, may image tayo because God wants us to rule. Rulership, ibig sabihin tagapanguna. Hindi mo kinakailangan mangandidato para ikaw ay maging tagapanguna. Kasi disenyo mo na yan. Sabihin mo sa katabi, disenyo mo na yan. So when we talk about rulership, it requires righteousness. No, it requires righteousness. Pakisabi sa katabi, righteous. So ibig sabihin, when you are created by God, naaalala mo palagi ito, you are created to rule. So, ibig sabihin mga kasama, yan po yung dapat matuwid tayo. Pakisabi sa katabi, dapat matuwid ka. So, yung po yun, no? Ibig sabihin yan, kung ano yung sinabi ng Lord, doon lang tayo, hindi kaliliko sa kanan, hindi kaliliko sa kaliwa. So, yung po yung image na meron tayo, we are created to rule. Pakisabi, we are created to rule. We are created to rule. So, you need to be righteous. Hindi pwedeng mag-rule ang hindi righteous. Hello? No, pakisabi sa katabi, hindi pwedeng mag-rule ang hindi righteous. Alam mo ba ang pagiging matuwid? Pagka ikaw ay matuwid, talagang mangunguna ka. At pinakamahirap manguna ang hindi matuwid. Nakakadamay ka. Pakisabi sa katabi, ayusan talaga ito. So kaya talaga ang disenyo ng Diyos, ang mga lalaki, mag-rule ka talaga. Hindi tayo sunod-sunuran, tayo ang susundan. Kaya lang dapat, bago ka sundan, matuwid ka muna. Wala pong ruler na baluktot. Yung pong ruler na hindi baluktot, yun po yung dapat na nagro-rule. Pampatuwid po talaga yan. Pakisabi, pampatuwid. Yan ang ibig sabihin ng ruler, pampatuwid. Wala pong ruler na curb. Ang tawag po doon sa gano'n na curb, protractor. Sabihin mo sa katabi mo, hindi ka protractor. Ikaw ay ruler. Sino may nagiget ngayon mga kasama? Bakit natin kailangan gawin yun? Because this is God's design. Tandaan niyo po, wag po kayong assume ng authority if you are not righteous. Pagtatawanan ka. Pagtatawanan ka. So hindi porke nag-church matuwid na. Hello? Kapag ka hindi ka righteous, hindi ka pwedeng mag-rule at hindi ka pwedeng sundan. Tinan mo yung katabi mo, may sumusunod na ba dyan? No, tandaan niyo po, mga kasama, laging may nakatingin sa'yo, your life is influence. Hello? Your life is influence, laging may nakatingin sa'yo. Baka sa mundong ito, antindi mo mga influensya, pero pagdating kay Lord, hindi. Sabi mo sa katabi mo, balik lang tayo, balik. No, balik lang tayo. Talaga ako, pinaglalaban ko yung disenyo ng Diyos sa buhay mo eh. So, kaya yun po yun, kasi napakahirap mabuhay outside doon sa design ni Lord. Mahirap na buhay yan. Pakisabi sa katabi, mahirap na buhay. So, hindi lang rulership, management din. Pakisabi sa katabi, you are created to manage. No, kapag ka pinag-usapan ng management, dapat ang meron ka dyan, orderliness. Hindi pwedeng mag-manage ang wala sa ayos. Pakisabi sa katabi, umayos ka. Para mag-manage. So tandaan niyo po, pagka hindi ka maayos, hindi ka makakapag-manage. So tandaan natin, management is all about putting things in order. That's management. Sabi mo sa katabi mo, lahat iaayos. No, yan po yung bagay na disenyo sa atin, Lord. Sino dito excited ka dun sa disenyo na yon? Hindi pwede yung ganyan ka lang. There is more in you. Amen. There is more in you. Huwag mong titingnan ang iyong sitwasyon, ang iyong kondisyon. May plano ang Diyos sa'yo. Amen. Hindi nakadepende sa sinasabi ng tao. Amen. Kundi doon sa plano ng Diyos sa'yo. Amen. So talaga ang tao, ang mundo, gagamitin ka talaga.
Pero ang Panginoon, hindi. Ang Panginoon, i-develop ka. So, sino dito excited ka doon sa management? So, hindi lang siya rulership. It's all about management. Putting things in order. So, aayusin mo talaga ang wala sa ayos. Sino dito yung may nakikita kang magulo? Ang buhay mo. So, kung gusto mong umayos yan, ayusin mo muna. Magpaayos ka kay Lord. No, tandaan nyo po, ang mundong ito, nag-aayos ka na, sasabihin pa sa'yo ng mga mahal mo sa buhay, tingnan ko kung hanggang kailan yan. Kasi hindi naniniwala sa'yo eh. Tama ba mga kasama? So, hindi maniniwala ang mga tao sa kapaligiran natin hanggat walang nakikita bunga. So, dapat ang i-manage muna natin yung life natin. No, sino dito gusto nyo manage life? No, tandaan nyo po, anything that you allow in your life, it will control you later on. No, anything that you allow in your life, it will control you later on. So, kagaya na sinabi ni Lucy Mark, you are not owned by company, you are hired by your company. Amen. So, kapag ka-violate, nababiolate na yung principle mo, nababiolate na yung image mo, it's time to live. Amen. Don't be a slave. Time to live. Makisabi sa katabi. Time to live. So kapag sinisira na yung image mo, kapag inilalayo ka na kay Lord, thank you so much for the time that we worked together, but hanggang dito na lang ako. Amen. Because I am not owned by your company. I am just hired. In fact, I am a blessing to your company. Kaya pag nawala ako sa kumpanya mo, hindi ako nawalan. Ikaw ang nawalan kasi sa Lord ang aking image. Amen! Sino dito excited ka? Ganun ang magiging prinsipyo mo. Yeah. Hindi ka kayang kontrolin ng mundong ito. Ikaw ang mag-manage ng sarili mong negosyo. Amen! Hello? Meron po akong kinotes dito. Almer, aliga rito, Almer. Ito, lagi ko itong paborito eh. Kita-kita ko kasi itong bigyan niya natin ng jacket, hindi, ng mic pala. si Almer. No. This is God's design sa buhay niya. No, itong si Almer, nung magsimula po ang kanyang asawa dito sa church, hindi po pumayag na hindi maayos ang kanilang buhay. Sapagkat ang Diyos nag-aayos ng buhay. So kaya, ipagpasalamat natin, sino dito may mga asawa, taas ang kamay. Pagpasalamat natin ang mga asawa natin, mga Diyos. Amen. Tama po ba mga asama? So si A, ang nauna po, walang iba kundi yung kanyang asawa, nagse-cell group sila. Noong nag-cell group ang asawa mo, ano naramdaman mo? Sa una po doon sa bahay, nagla-life group sila sa ni Joel, na Charity. Yun po, tuwing ano, umuwi ko sa bahay, kasi galing sa work, umuwi. Tapos, yun po, wala, di pa ako nakakilala kay Lord yun. Parang iba yung ano ko sa kanila. Yun, sungit, tapos yun, nagagalit kasi nga, pag uwi ko, may mga tao sa bahay, may ganun basta. Tapos yun, siyempre, nung time mga ano, yun, kasi ano, nagbibisyo po ako nung time. Ano mga bisyo mo, bro? Ano yung mga bisyo mo na parang empleyado ka? Tapos, may anak ka na that time, Apo. No? Tapos, may bisyo ka. Apo. So, ano yung mga bisyo mo nun? Ano po, inong drugs. Oo, oh, nag-drugs ka rin. Di nahalata ako. Sugal. Sugal, may sugal pa rin. Magkano sinusweldo mo that time? Nung umpisa, pastor, medyo maliit lang. Tapos, yun, medyo lumakalaki. Kasi nga, kailangan mong magtrabaho na magtrabaho para lumalaki yung ano mo doon. Okay. Presento. So, lalaki ka. Lalaki tayo. Lalaki yung sweldo mo, depende sa paghihirap na gagawin mo. Paghihirap so, doon sa trabaho. Sa trabaho, ano? Paano nagkaroon ng pagkakataon na nakakilala ka kay Lord? Nagla-life group sila, no? Yung damisi sa bahay. Nung umuwi ako sa bahay, tapos yun, nagulat ako na di nila ako kilala. Parang ganun. Pinag-pray nila ako doon na, yun, doon ako sa kwarto. Yung time na yun, di pa ako nakakain yung time na kasi umuwi galing trabaho. Tapos nagulat ako, ba't pinag-pray nila ako? Yung bahay namin, para lalayasin daw yung mga masamang spirit. Sabi ko, inisip ko, parang ako nagbabayad sa bahay tapos. So pakiramdam mo, ikaw yung masamang spirit. So, nung makakilala ka sa Panginoon, kumusta yung ano? Kasi unang pagkikita natin, natandaan ko,
yung asawa mo niyaya kang magpakasal. Oh, ano po, Pastor? Maglabas niya sa ano? Sa counter. Maglabas niya sa encounter. Oh, encounter, no? Sa life class. Siya pa yung nagsabi, ano? Para siya yung nag-propose sa akin. Will you marry me? Wow! Maintindi mo, no? Nung sinabi sa'yo, will you marry me? Anong nangyari? Anong pakiramdam mo? Wala. Ano lang po, Pastor? Tatawa ako kasi babae yung gano'n. Nag-propose. Oh, pero ano, may plano talaga si Lord na ano, yung may pag-asa pa yung buhay ko. Kasi yeah, ano po eh, parang na-realize ng asawa ko na yung kaming dalawa, parang walang nangyayari. May mga utang kami, tapos yun, naalala ko na rin. Buhay, may hirap ang buhay, tapos namamasukan. Oh, tapos nagbibisyo pa. Yung ano po, Pastor, naubos lang po talaga sa ano, yung mga kawalang hiya ko. Yung pinagtatrabaho mo, nauubos saan? Sa kawalang hiya mo. Po, Pastor. At hindi yung term niya sa kawalang hiya, no? Pero nung maayos kayo ng Panginoon, kumusta na ngayon si Almer? Kumusta na ngayon yung pamilya mo? Kumusta na ngayon ang financial aspect ng buhay mo? Ngayon po, Pastor, ano, wala na kami, hindi na po kami umutang. Wala na kami umutang ngayon? Tapos may business kami, tapos nakabili kami ng lupa. Tapos, yun. Yung anak ko po kasi, ano, may sakit sa puso. Yun. Yung sinabi ni Pastor na, yun, isa sa ipapaano sa Philippine Heart Center, yun. Tuloy-tuloy yung check-up, may tumulong sa amin. Pag si Lord po talaga ang kumilos sa buhay. Parang yung sinabi ni Pastor, yung mahirap, madali. So, anong pagkakaiba na ikaw ay empleyado at ngayon isa ka ng negosyante? Anong pagkakaiba? Ano po, pag-empleyado, yung oras mo hawak ng amo mo, tapos matakot ka magkamali, tapos yung sahod medyo maliit. Ang magdinegosyo, hawak mo yung oras. Kung nagkakamali ka naman dun sa ano mo, maiayos mo ng... Parang hindi ka natatakot, Pastor, na ayusin ko to kasi nagkakamali ako. Walang magsabi sa'yo na, uy, mali yan. Hindi ka papagalitan kasi sa'yo yun. Pero kumusta yung ano mo ngayon, yung finances mo? Finances? Ano po, Pastor, thankful po ako sa finances kasi po nakaipon po kami. Nakakaipon ka na ngayon. Imagine niyo. Dating may utang ngayon. Dating may utang ngayon, nakakaipon na. So, ilan ang branches ng ano mo? Tatlo po, Pastor. Tapos, yung isa naman, Pastor, inano muna namin kasi ililipat namin sa kabilang pwesto. Ako'y maglilipat kayo ng pwesto. So, tapos ngayon to, may assignment siya sa akin. Gagawin niya 12 branches ang manok ni Adan. So, mga kasama, mga kapatid ko, nakita ko kung paano siya pinahihirapan. So, imagine mo, yung kamay niya sa pagluluto ng manok, halos maano na yung ugat. Pa, basta. Napapas mo na naglalabas yung ugat. Wala siyang time kay Lord. Wala siyang time sa asawa niya. Sabi ko, bro, umalis ka dyan. Sapat na natutunan mo para gamitin mo. Kung ano yung natutunan mo, alam mo, pwede mong pagsimulan ang mga bagay na yan. So, ang tawag dyan, management. Kung hindi mo kayang i-manage yung life mo, lalo na negosyo, pag hindi mo minamanage ang life mo, yung ibang tao magmamanage sa'yo. Come on. So, pag ibang tao ang nagmamanage sa life mo, mabagal ang asenso. Pero kapag ka ikaw, owned by God, I tell you, ang promotion mo mabilis. No, kaya sabi ko, after ng operation ng anak niya, sabi ko sa kanya, bro, magpagawa ka ng bahay. Tapos sabi ko, bro, bumili ka ng pick-up. Kasi didiliberan mo yung 12 na outlet niya. Hindi ko alam kung paano, pero yun yung disenyo ng Lord sa bawat isa sa atin. Sabi ko sa kanya, bro, kapag ka meron ka na ba 12 outlet, mga ilang manok na ang kaya mo sa isang araw, bro, ilan na ba? Pagka may 12 outlet. Ano po, Pastor? Nasa mga 500 na yun. 500. So, kapag mahina na yun. Mahina na, ha? So, imagine mo, kapag ka nagbebenta siya ng manok na 500 isang araw, madaling maging milyonaryo. So kaya mga kasama, hindi kayo pang-empleyado. Huwag niyong panghawakan ang inyong trabaho na parang binili na niya kayo. So nung makita ko to, sabi ko, tuwan-tuwa ako kay Almer, imagine mo, bro, saan probinsya ka? Mindanao. Imagine mo, may language barrier pa. Pag nakikipag-usap, ang hirap niya ang kausapin dati. Kasi mahihiyain pa. Pagkausap mo, oh, Pastor, hindi pa tumitingin ang diretso yan. Kasi mababa yung self-esteem niya. Kasi empleyado lang, maliit ang sweldo. Ngayon, kita nyo, kapag ka ikaw ay may negosyo, nakakadagdag, nakakaboost ng moral.
galing pa sa Mindanao, ay lalo ka ng Tagalog na Tagalog. Amen. Ang kailangan mo lang sumunod. Kailangan mo lang sumunod. So, kung sabi ko, bro, meron ka ng tatlo, kailangan mo pa ng siyam. Alam mo, sabi ni Almer, biglang yung mata niya, opo, pastor. Dati ganito lang, apa, pastor. Pero nasa Starbucks kami, opo, pastor, namimilog yung mata niya kasi alam niya maaabot niya yun. Kasi disenyo ng Diyos yun sa bawat isa sa atin. So kaya excited ako sa mga kabataan na nandito ngayon. Ang bilis ng acceleration ninyo. Amen. At hindi nyo na kinakailangan madaanan ng miserableng buhay para magtagumpay kayo. Amen. So kaya bawat isa sa atin may pag-asa. Pakisabi, may pag-asa. May pag-asa. Sino dito yung masayang-masaya kaya mamanage mo ang buhay natin? Amen. Nung sabi mo sa katabi mo, buhay ko, ayusin ko to. Nung sino dito yung magpapaayos ka na kay Lord? Amen. Tandaan nyo, kapag giniit nyo yung mga wala sa ayos, magugulo buhay nyo, malulungkot kayo. So, ang importante yung disenyo ng Diyos sa buhay natin. So, it is all about rulership, it is all about management, and third thing is all about dominion. Pakisabi, dominion. So, kapag ka si Lord ang nag-govern ng life natin, you will become governor. That's dominion. Pakisabi sa katabi, dominion. Dominion. No, ano yung dominion? Diyan po nang galing yung salitang minion. Ibig sabihin, followers. Yan po ibig sabihin ng minion. Hindi po yung banana, babana, banana. Hindi po yun. Kasi pagkalaan, dyan yung kinuha yung minion. It means followers. Yan ang ibig sabihin ng minion. Followers. So we are followers of God. So that's why we can take control. Hey, sino dito excited ka mag-take control tayo? So anumang bagay na labag sa Panginoon, kaya natin yung tanggalin. Kaya natin yung alisin. Sino dito excited ka na gano'n ang mangyayari sa life mo? Amen. Because that is our image, that is our likeness. Kung ano yung magandang plano ng Diyos sa atin, yun ang gawin natin. Kahit na may sinasabi ang mga tao sa atin, may naririnig ka, may nararamdaman ka, huwag mo lang intindihin yun. I-focus mo lang ang sarili mo. Kapag may nangyaring resulta sa'yo, hindi ka na may minosin ang kapwa mo. Amen. Hindi ka na may minosin. Bakit ipinromote ka na ni Lord? So kaya si Almer, pag pumupunta siya dito ngayon, iba yung ano niya. Iba yung confidence niya. So kaya kung ano yung marunong ka, yan yung paghusayan mo. Simulan mo yan. Pero ayusin natin ang relasyon natin sa Diyos. Kung hindi maayos ang relasyon sa Diyos, walang dominion. Hayaan mo si Lord ang mag-rule sa finances mo. Sa mga may kapatid, representative ka na, ng Lord sa mga kapatid mo. Representative ka ng Lord sa mga magulang mo. Amen. So, that's why He created us. So, we are God's representative. So, kapag wala ang Diyos, mga kasama, walang conquest sa buhay natin. So, kaya excited ako sa mga lalaking na andito ngayon. We are created by God. Tandaan nyo, hindi, huwag nyong isiksik ang inyong sarili sa maliit na sweldo, wala kayong panahon kay Lord. Huwag. At gusto ng Panginoon na pangawakan mo lang yung kanyang salita, may mangyayari sa buhay natin. No, kaya po talagang pagdating po sa manifestation, sa resulta, dyan maganda po ang nakikita. Hindi mo pwedeng questionin. No, si Almer po dating tauhan lang ng Senyor Pedro at maliit ang sweldo niyan. Pero ngayon, ang sweldo niyan, siya naman ipapasahod sa kanyang sarili. So kaya mga kasama, kapag ka ikaw pinopromote ni Lord, maniwala kayo, marami na naiinggit kay Almer ngayon. Yung mga dating kasabay niya, naiinggit. Yung mga kamag-anak niya, naiinggit sa kanya ngayon. Bakit? Si Almer, mayroong Diyos na sinusundan sa kanyang buhay. At Almer, huwag kang maging maramot. I-share mo ito sa mga taong nakakilala mo. Kung bakit ka umasenso, hindi dahil lang sa magaling ka. Kaya ka umasenso kasi yan ang plano ng Diyos sa buhay mo. Amen. So be God's representative to their lives. Kasi ang mga tao hindi maniniwala kung wala resulta sa buhay mo. Hello? Sino dito ang gusto nyo, empleyado ka, pero may negosyo ka pa rin? Amen. At kapag ka sinisikil ka ng boss mo na huwag kang umaten sa church, wala kang panahon kay Lord, pwede bang diyan ka na nga, trabaho? Isa daw sa pinakamabilis na fastest growing religion is the Muslim. Pero meron pong hindi tayo aware
Alam niyo, pinaka fastest growing religion, hypocrisy. Yung mga hipokrito, matindi po grupo na mga yan. May hipokrito po sa mga Muslim, may hipokrito po sa mga iba't ibang religion, pati po sa Christian, may hipokrito rin. At alam niyo po, Christianity is not just being nice. Christianity is not just being good, but Christianity is being real. So yung po palagi ang aking nilalagay sa puso at isipan nyo, maging totoo ka lang, brother. May mangyayari maganda sa buhay mo. Huwag ka lang magpapanggap. Huwag ka lang manluloko. Huwag ka lang mandadaya. Huwag ka magsisinungaling. Hindi mo na kailangan maging perfecto. Kailangan mo maging tapat. At ang pagiging tapat, hindi perfect. Huwag kayong magkaroon ng maling connotation na ang pagiging tapat dapat perfect. No, tandaan nyo po, ang isang bata na nagpa-practice maglakad, hindi po agad tumatakbo yun. Nagigat nyo po ba, mga kasama? Ang bata na nagpa-practice lumakad, nadadapa yan. At pag nadapa yan, mga kasama, hindi yung tinatadya ka ng tatay o nananay niya, ikaw napakalampag mo tayo. Walang ganun. Lahat na nadadapa, itinatayo na may pagmamahal. Iba ang coaching kapag ka binata, iba ang coaching kapag may asawa na. No, sino naman dito yung mga mga nasa hustong gulang na, yung mga career person na, mga career person na sila. So congratulations, no? Yung mga hindi na nag-aaral pero nagtatrabaho na. Sino yung mga yon? Sino yung mga yon? So yan, may mga pressure yan sa inyo, sa buhay ninyo. Pero lagi niyong tatandaan, you are Christ's representative. Amen. You are not owned by the company, you are owned by God. Amen. At ang pinakamaganda kapag sinunod mo si Lord, later on, ikaw magkakaroon ng sarili mong company. Amen. No, hindi tayo sunod-sunuran sa mundo, si Lord lang ang susundin natin. So kaya mga kasama, ang prayer ko, huwag niyo pong gugulin ang inyong lakas. Huwag niyong gugulin ang inyong panahon sa mga bagay sa mundo. Gugulin niyo kay Lord. At pag inunan si Lord, hindi kayo pababayaan ng Panginoon. Amen. No, kitang-kita ko po kay Almer, kitang-kita ko kay Ivan. No, si Ivan, ako, yan po ay pamangkin sa pinsan ng asawa ko. Kilala-kilala po namin ang mga ano yan. Pero ngayon po, kita niyo si Ivan. So, mayroon po isang stable na trabaho. At ang aking prayer kay Ivan, magkaroon ka ng negosyo. So, that's my prayer. So, naandun ka sa fire department, pero may negosyo ka. Huwag mong i-depende doon sa regular income mo monthly. Huwag. Mag-ipon ka, hindi magnegosyo ka. Para pagdating ng time, pwedeng-pwedeng free ang iyong buhay sa pagsunod sa Panginoon. Tandaan niyo po sa mundong ito, basta mapera ka, ma-influensya kayo. Pag wala kang pera, tandaan niyo po sa mundong ito, pag walang datong, walang dating. Kaya dapat ang mga anak ng Diyos madatong. Amen. Para may dating. Nagigit niyo po ba, mga kasama? Pero ibabalik natin lahat ng glory kay Lord. Amen. No, lahat ng mga anak ng Diyos dapat ganun. Kasi pagka mapera ka, tandaan niyo mga kasama, pag ikaw sa pamilya mo, pag may birthday, lagi ka nagbibigay, pakikinggan ka nila. Eh ngayon, hindi pa kasi naniniwala sa inyo, walang manifestation, hindi niyo mabigyan ni. Ang mga anak ng Diyos pinagpala. Amen. Because you are Christ's representative. So tandaan nyo mga kasama, ang hari natin napakayaman. So dapat marunong ka rin tumanggap ng kayamanan mula sa Diyos. So kaya bilang mga lalaki, ang prayer ko, kasi minsan tayo ayayabang natin, ako ang provider ng pamilya. Mali po yun. Si Lord ang provider. Nagpanggap ka lang. Natatakot ako mawala ng trabaho kasi anong kakainin ng anak ko, anong pambabayad namin sa bahay, anong pagpapaaral ng mga anak ko, pambabayad ng kuryente. Ang dami mong takot. So lahat na lang kinatakutan mo, si Lord na lang hindi. So mga kasama, magkaroon tayo ng reverent fear kay Lord. No, huwag po yung ano, huwag po yung fear of terror, yung reverent fear na, Lord, hindi po ako lalayo sa'yo kasi ayaw kitang masaktan kasi mahal kita. No, at gusto kong sundin ka kasi mahal kita. So mga kasama, we are created in His image. Gusto ko pong ibalik sa inyo po yun. Ibalik yan sa inyo na kayo po ay deserve sa magandang buhay. No, yan po yun. At yung mga bagay na nangyayari sa atin ngayon, marami pang magandang darating. Kaya po ang prayer ko sa bawat isa sa inyo, yung itsurang yan, milyonaryo kayo pagdating ng time. Kailan dapat nakakunay kayo doon sa kingdom ni Lord? No, doon sa kingdom ni Lord. Hindi kasi ibibless hanggat hindi connected doon. So, ang connection natin, mga kasama, ay walang iba kundi yung kagaya nito. Yung bibigyan mo ng time, yung pag-attend dito sa cell group, pag-attend ng Sunday. So, kasi dyan ka mananoris, spiritually speaking, dyan ka may strengthen, dyan ka marirremind
na hindi ka pala para sa sanlibutan, ikaw pala ay para sa Panginoon. Hindi ka hindi ka pagmamay-ari ng iyong boss o ng kumpanya mo, ikaw ay pagmamay-ari ni Lord. Kaya tayo na andito ngayon para mag-manage. Kaya tayo na andito ngayon para tayo mag-rule. Kaya huwag kayong papayag sa mundong ito. Alam niyo po ba, kapag ka ikaw ay mahilig sa beach, kapag ka nagpunta ka doon sa malalim, nakita ko mas malawak pala ang tubig kaysa lupa. At one time, naka-experience po kami na lumubog kami sa ilalim and then pinagbastan ko lahat yung ilalim ng tubig. Sabi ko, Lord, napakalalim pa pala nito. At nakita ko yung pong pagtingin mo sa dalampasigan, pag nakita mo po yung hampas lang ng alo na gano'n, hindi mo ma-appreciate ang dagat. Ma-appreciate mo pala ang dagat kapag lumalim ka pa. Ang dami mo po palang hindi alam patungkol sa dagat. At nung maintindihan ko to, sabi ko, ganun ang pagsunod natin minsan sa Panginoon, yung patampi-tampisaw. Kaya hindi mo ma-appreciate ang paglalim mo sa Kanya. Kaya hindi mo mag-get yung mga bagay na gusto niyong ibigay sa'yo kasi hindi kayo magkaintindihan. So kaya ang prayer ko ngayon, we are created according to His image. At Lord, yung imahe na yun, gusto ko ibalik ngayon yun sa akin. So pwede po ba sa mga sandaling ito na hindi ka disenyo para mahirapan? Hindi ka disenyo para malungkot. Hindi ka disenyo para mabigo. Ang Panginoon ang ating tagumpay. No, ang Panginoon ating tagumpay. Sino masayang-masaya nakarinig sa mensahe ngayon na ikaw ay magtatagumpay? Para sa iyo yan. You are created to rule, to govern, to have dominion. So you, this is God's design for you because we are created in His image. So wag niyong pababayaan yung identity na to na mawala sa atin. So in the spiritual realm, like a king, we are a prince. Darating yung time, alam niyo po ba pagka pinag-usapan po yung kingdom principle, yung pong anak ng hari, hindi po agad yung nagro-rule. Kailangan pa po niya ng maturity. Yung legal age, yung maturity. So kaya I encourage everyone, let us develop the Christ-like character within us. Because we are created according to His image. The man, according to His image, it is who we are. Tayo po yan, mga kasama.